Ito yung daan dito sa amin. Ang gaganda ng mga crotons nila. Meron magandang gumamila dito ka from D. Double yung flower niya. Ayan, ganda no, orange. Ito yung crotons, maganda. Pulang-pula siya. Ayun, mayroon pa siya mga pulang kaladyum. 15 pesos lang dati bigay niya sa akin. Naku, walang tigil ang ulan. Araw-araw na lang di nila makakayod. Ayun ako. Walang tigil ang ulan. Una saan ka araw. Ano ba yan? Nahulog pa. Ay, ito na nga lang pera ko. Makabili ng merienda sa labas. 40, 50, 60, 70. Okay na to. Sana may maruya akong makita. Ayun. Makahanap ng merienda sa labas. Meron magandang gumamila dito ka from D. Double yung flower niya. Ayan, hindi pa nga nakakahingi eh. Sabi ko magpo-proof ako nito. Ayun yung dalawa yung bulaklak niya. Yung ano, sa ibabaw may bulaklak pa. Ito yata yung tinatawag na duck feet na croton. Ayan o. Nung tinanim ito dito, nakita ko parang tinusok lang. Ganong kaganda yung magtanim dito sa amin. Kasi kahit itutusok mo lang yung plants, nabubuhay siya. Katulad nito. Marami siyang, hindi siya maiksi nung tinanim yan dyan at talagang mataas na siya. Then, ayun, madali siyang nabuhay. Yung iba naman pinuputol kasi sobrang matataas na. Duck feet croton na kulay green yellow or yellow green. Ganda ng kulay no ka from D. Oh. Ano lang yan dito, pinuputol lang yan dito sa amin. Ang hirap maglakad kapag basa yung kalsada tapos basa rin yung chinilas. Tapos ang kati sa paa. So, ayun, malapit lang naman pupuntahan ko. Maghanap lang ako ng merienda, baka may nagtitindang maruya doon sa may kanto. Pero pag wala, bibili na lang akong tinanim. Dito pala kaprom din, maraming dito, mga bulaklak na kulay pink. Pamilya naman ito lahat sa atin eh. Pero yung nito, yung bunga nito parang purple, parang strawberry yung lasa niya. Ayan, madami niyan dito, kaya lang inaano siya ng mga langaw, dinadapuan ng malalaking langaw yung bangaw ba, pero ang sarap ng niya, sobrang masarap yung bunga niya. Matigas siya, tapos parang may mga buto-buto.
Yung ano nga, yung texture niya parang strawberry. Pero siyempre iba yung lasa niya. Yun, dito may ano dito, may ilog kapag bumabaha. Umaapaw yan dito. Tapos dun sa unahan, meron falls, yung pinapaliguan namin. Maganda yung ano dito, tubig malinaw. Kaya lang pag madalas yung ulan, lumalabo siya. Pero yung pinakaunahan doon, pinakaunahan sa pinakauna, malinaw. Bala ko pa naman pumunta ngayon doon, kaya lang ito hindi naman tumitigil yung ulan. Halos araw-araw na lang. Ayun, dito rin sila mga taga rito dito naliligo, naglalaba. Ay, maraming may mga magagandang garden dito, mga halaman. Marigold. Medyo maulan ngayon kaya hindi magandang mga halaman. Dito naman napakaganda ng kaniyang niyog. Parang anong tawag doon? Parang bonsai. Pero yung kulay orange, maganda siyang panghalaman. Hindi siya masyadong tumataas. Hanggang tumataas din siya pero ganyan lang madalas na mababa lang siya. Kaya maganda siyang itanim sa mga farm, sa mga malalapit sa bahay, sa likod ng bahay. Pwede rin sa harap ng bahay. Dito naman sa harap ay sa kabila. Yan sila acalypha plants, gumamela, garlic vine, bromeliads, croutons. Ayun, namumulaklak yung kanyang garlic vines. Then santans na magaganda yung bulaklak. Ayun, ang ganda oh. Meron ditong parang saging-sagingan, may heart, may puso. Ayun, kulay pink. Ayan, hindi ko alam ang tawag dito, hindi naman siya bird of paradise. Then may santans. Yung malapit na sa bilihan ng tinapay. Pang merienda. Napakalaki ng kanilang pikara dito. Bakal tabi.
Ayan, mayroon silang bagong luto na panligaspi. Bali, mura kasi yung tinapay dito pag nasa bayan na. Nagmahal lang tinapay sa bayan, kaya dito na ako bumibili palagi. 5 piso na yung bawat isa doon dati. May mga ano, dali. Ay. Bakit? Sige na, sige. Ayan, mura lang kasi tinapay dito. 60. Oo. Ayan. Kasi ganda. 40. November 20, mga kaibigan. November 24, 1645. May post-it mo? Tagal na to, ha? Tagal na yan. 40, 60. Tagal mo pa. So, ayun, 60 pesos. May pang merinda na kami ni nanay. Ang ganda ng ano dito, alocasia. Napakayabong niya, napakataba, tapos mga crouton. Tinanggalan na siya ng mga dahon pero sobrang ganda pa rin ng ano niya. Binawasan siya ng dahon. Masyado siyang mataba. Ang ganda no? Yung color ng kulay ng mga may croutons. Ang tingkad nila kahit palaging basa ngayon. So ayun, sobrang init pa nung nabili ko ng panligaspi. Sarap nito, may kape, tapos ayun, tamang-tama, may meriendahan na ngayong hapon. Alas 3, alas 4, masarap magmerienda, mag-coffee. Tapos maulan. Then ito meron silang silosa plants. Ayun, magkakaiba yung flower niya, may kulay pink. Tapos yung isa parang peach na red. Yung nandun, di ko alam kung anong klaseng plants yun. Medyo parang sili yung bunga niya, ay yung bulaklak niya, pero maganda rin siyang tingnan. Magaganda rin yung mga bulaklak ng orchids na dito. Banda orchids. May banda. Ayun, puti. Tapos banda na orange. Itong isa parang Phalaenopsis yata. Itong isang ano. Then ayun, may mga iba't ibang orchids. Tapos yung iba't ibang bulaklak ng kanilang bougainvillea. Ayun, ganda no? Orange. Gusto ko yung garden nila dito kasi ano, ayun, dati nagpapagandahan sila ng garden dito. So hindi ko sure kung nagpapagandahan sila kasi dati ang ganda-ganda ng mga garden dito, lalo dito sa bahay na to. Sobrang ganda ng garden nila dito. Pero biglang parang biglang nawala yung mga halaman niya. Matdo. Tapos yung variegated na pandakaki plants. Tapos meron siyang napakalaking agabi plants. Ayan o. Siya lang mayroon dito na ganyan na nakikita ko. May mga panggatong. Uso naman yan dito sa probinsya, mga panggatong na kahoy. Yan, mga croutons. Ayun, dito sa magkakatabi na ito na bahay dati, magaganda yung garden nila. Pero sometimes gumaganda, sometimes napapabayaan. Parang silang upo. Ayun. Mga croutons saka tea plants.
Parang gumanda yata panahon ngayon kung kailan naman ako lumabas at nagpayong. Dito naman sobrang yabong ng kanilang mga pandakaki plants. Tapos malalaking roses. White na ang tawag doon, gumamela. Then ito siguro simbahan itong patas na ito. Hindi ko lang alam kung anong klaseng simbahan ito, pero simbahan to. And maraming croutons. Ang ganda nito kaso parang madulas. Ito yung croutons, maganda. Pulang-pula siya. Very golden siya. Sa taas mayroon mga marigold plants. Then dito sa tabi, sa daan, yan mga croutons. Baka madulas ako dito, puro lumot. Dito, nagbibinta siya ng halaman dito. Dati bumibili ako dito ng caladium. Wala na yata siyang. Ayun, mayroon pa siyang mga pulang caladium. 15 pesos lang dati bigay niya sa akin. Ayun. May mga ano siya dito, pandakaki. Anong tawag dito? Aglonema sa croutons. Ayun, binibinta niya yan pag may pupunta dito, pag binibili, binibinta niya naman ang kailangan niya talaga kasi that time nung nakaraang Pasko, pag sumasakay ako sa kanilang habal-habal, dinadagdagan ko yung bayad ko. So alam ko kasi yung situation nila dito. Ayun yung bahay nila. Kung mayaman lang ako, papagawa ko yan. Dito naman sa bandang malapit na ito sa may ilog ulit, pabalik na ako kasi meron silang aglonema dito. Hindi ko alam kung anong klaseng aglo ito. White siya, hindi naman siya Doña Carmen na white, pero magandang tingnan. Ayun, napakarami niyang supang. Dati punong-puno ng halaman dito niyan Ay, masain. Uli na, ha? Nagbaka lamang merindalan. Iyo po. Ayan, malapit na ulit ako dito sa bahay. Ayan, mga masitas ni Baningning, halaman ni Baningning, ang gandang tingnan. Ayan, dito na ako, magko-coffee na ako. Ay, nakauwi din. Simpleng buhay. So, pinapawisan pa habang mainit pa. Bigay ko na sa nanay ko saka sa ate ko. Ayan, pag-isang supot kami para matikman nilang mainit na tinapay. Ayan po mga ka-Promdi, coffee po tayo. So mainit-init pa yung nabili ko. Mainit talaga, hindi lang mainit-init, talagang mainit. Yung binili kong munay. So, ang tawag nito kasi dito sa amin ka-Promdi ay panligaspi. But yung familiar na yung sa Manila kasi yung tawag munay, hindi ko lang alam, parang something putok.
alanganin na putok, alanganin muna. Kasi ito, pag ano kasi, tumitigas din ito kapag malamig na. Yung munay, malambot kahit malamig na siya, malambot pa rin. Pero ito, iba yung timpla nito. Pero masarap. Ito yung ano sa amin, parang sikat dito sa amin na tinapay. Sobrang higpit naman ang pagkatali nito. Ayun. Okay. tagal ko bago mabuksan. Sarap. Manamis-namis siya na mainit, na malambot, na masarap. Gusto ko sana brewed coffee, kaya lang wala akong brewed na coffee at wala rin akong pang brewed. Gusto ko sana yon kasi nagsasawa na rin ako sa 3-in-1. Minsan sobrang acidic yung 3-in-1 kasi marami siyang chemical. Tapos minsan sobra sa sugar kasi yung kasi 3-in-1 hindi mo siya pwedeng damihan ng tubig kasi tumatabang. Kailangan yung label niya sa tasa, yung alam mong yung lang na tasa, yung ganun lang yung pang 3-in-1. Kasi pag ganitong tasa, malaki, pang dalawang 3-in-1 na lang na ito. Pang dalawang 3-in-1 na itong laman na ito. Kaya ang ginagawa ko, kalahati yung tubig. Then, ayun, para mas nalalasa ko yung coffee. Kasi pag nasobrahan, matabang siya, matabang sa coffee, matabang sa creamy, matabang sa sugar. Ayun, pag kalahati yung tinta niya nakukuha. Wow. Naalala ko dito si hello po Ma'am Raquelda Kayana ng Baguio City. Ito po yung binigay niya sa akin. Ang tinatago ko palagi kasi baka alam niyo naman dito sa Bicol, masama palaging panahon. Pag may ako dyan, pag may labas akong gamit, pag humangin-hangin, bigla akong ilalagay sa box. Sabi ko baka mawash out yung bubong ng bahay ko, magiba or malugmok. Kaya pinanirahan sa kubo. Maraming salamat kaprimbisan yung panonood. Sana'y nalibang kayo ng konti sa aking munting video dito sa aming barangay sa Gubat. Yung may mga magandang halaman. Although garden, pero ang gaganda, diba? Natural lang yung niya. Yung hindi siya yung talagang pinaganda. Talagang yung nagtanim lang as in may halaman sa harap. Ayan. Yung iba naman talagang pinapaganda yung garden nila. Maraming pong salamat sa inyo lahat. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe at pindutin po yung notification bell para updated po kayo sa ating mga bagong post na videos. Maraming pong salamat mga ka-From Day at Miss Mabalos po. Muchas gracias.